Marami ang nagulat at nalungkot sa bigla ang pagpanaw ng sikat at bitiranang aktres. Kilala ang bitiranang aktres sa pagiging supporting. Samantala, may bagong balita naman si Katon Ying o mas kilala bilang si Anthony Taberna patungkol sa dinanas na sakit ng kanyang panganay na anak na si Zoe. Kamusta na kaya ang anak ni Katon Ying? The sun up, it's a beautiful day. We'll be as as... Sumakabilang buhay na ang veteran character actress na si Flora Gasser noong November 21, 2022. Kinumpirma sa publiko ng pamilya ng bitiranang kumidyana ang malungkot na balita sa pamamagitan ng social media. Ayon sa FB message ng apo ng actress na si Valerie Ocampo, Our Lola Flora Gazir passed away yesterday and is now with the Lord and with our Lolo Harry. Wake will be at room 304, St. Peter's Chapel, Commonwealth, Quezon City. Viewing will start on November 20, 2022, at 3 p.m. onwards until November 22, 2022. Thank you for your condolences, Sabipani Valerie. Rest in God's arm, Lola Flora. Mahal ka po namin. I know magkakasama na kayo ni Mommy and Lolo Jan sa taas. Thank you for being the funny and caring Lola. You will be missed. I'm sorry hindi ako nakaabot magbigay ulit ng panggranola and milk mo like the last time. I will always be proud na may Lola akong artista. Ang pahayag naman ng isa pang kapamilya ni Flora Gazer na si Sara Aginaldo. Si Flora Gasser ay asawa ng yumao na ring broadcaster at news anchor na si Harry Gasser na pumanaw noong April 2014. Ilan sa mga pelikulang nagawa ni Flora Gasser ang Annie Batong Bakal, Batang Z at Commander Bawang huling napanood ang yumaong actress sa short film na Nene noong 2020. Samantala, balik eskwela na ang anak ni na Anthony at Rosel Taberna na si Zoe matapos makipaglaban ng halos dalawang taon dahil sa cancer. Masayang ibinalita ni Katon Ying sa presscon ng bago niyang programa sa All TV Channel, ang Kuha All na unti-unti nang nagiging normal muli ang buhay ng panganay na anak. Aniya, twice a week daw nagpe-face-to-face classes si Zoe ngayon at patuloy pa rin niyang ipinagdarasal ang tuloy-tuloy na recovery ng kanilang anak na cancer survivor. Sa pa ni Katonyeng, after ng halos kalahating taon ng pagpapagamot sa Singapore, Magaling na ang 13-year-old na anak na nagsimulang makipaglaban sa leukemia noong December 2019. Sa latest Instagram post naman ng veteran broadcast journalist, mababasa ang mahaba niyang kwento about Zoe. Kalakip ng litrato ng magkahawa kamay nila ng bagets, narito ang buong IG post ni Katon Yeng. Makulimlim ang panahon, parang naging senti tuloy ako. Di maiwasang alalahanin ang mga malulungkot na nangyari sa taong ito. January 22, 2022, ang picture na ito, kamay namin ito ni Zoe habang nakaratay siya sa paggamutan doon sa Singapore, halos sampung buwan na ang nakakalipas. Ito yung mga panahon na alam kong pinipilit niyang maging matapang kahit napakasakit Napakakirot ng kanyang pakiramdam. Sa aking upuan ay tinawag niya ako na tumabi sa kanyang higaan. Hiling niya sa akin, "Daddy, hawakan mo po yung kamay ko. When I'm holding your hand, I don't feel alone." Sabi ni Zoe. 'Yun naman ang gagawin ko at kahit ano pa ang sabihin niya upang maibsan ang kanyang lungkot, takot at iniindang kirot. Kanina sa pagsamba, naluha ako ay hindi dahil sa kalungkutan, kundi kaligayahan ng basahin ng aming pastor na si Brother Rio Vida Roy, ang talata na wari ay kasagutan sa aking tanong noon pang unang nagkasakit si Zoe. Ito rin ay testamento ng pakikinig ng Diyos ng pagalingin niya si Zoe. Kung ipahintulot man ng Panginoon na kayo'y magkasakit o magdanas ng hirap, siya na inyong guro ay hindi magtatago sa inyo. Maririnig ninyo ang kanyang tinig na siya ang laging kaalakbay ninyo upang ituro ang inyong daraanan. Ngunit ang Diyos ay naghihintay upang tulungan kayo at kahalabagan. Siya ay Diyos na makatarungan, mapalad ang lahat ng nagtitiwala sa Kanya. Isaiah 30 verse 20 to 21 Kaya huwag tayong magtatampo kung tayo man o ang mahal natin sa buhay ang magkasakit o kahit na dumaan sa iba pang uri ng pagsubok. Tutulong siya at maaawa sa lahat ng sa kanyay lubos na magtitiwala. Salamat po muli, Ama sa biyayang dulot ng pagsamba. Happy Sunday po sa lahat ng kapatid sa buong mundo. Minsahe ni Katunyeng gamit ang mga hashtags na Hashtag Salamat Po Ama hashtag, Mabiyayang Pagsamba At Hashtag one with EVM Anong masasabi ninyo tungkol sa ating vlog ngayon? May naranasan na ba kayong ganyang klasing eksena ng buhay? Kung gayon, magkomento na kayo sa comment section ng video ito kung ano ang inyong mga nararamdaman o kung ano ang nasa isipan ninyo. At kung ikaw ay bago pa o matagal na sa channel na ito, pero di ka pa nakapag-subscribe, mag-subscribe ka na rin at i-like and share ang video ito. At para naman lagi kang manotify para sa mga sumusunod nating mga videos, i-click ang notification bell. At kung gusto nyo pang mapanood ang iba ko pang mga videos, i-click ang i button sa video ito. At sa katapusan ay may dalawang end screen videos na pwede nyong i-click at panuorin. Kaya, dito na kayo sa viral trends kung tinatamad kayong magbasa ng mga artikulo, lalo na kung namimiss nyo na ang inyo mga iniidulong mga artista. Huwag magsawang balik-balikan ang channel na ito na siyang maghatid sa inyo ng kasiyahan. Hanggang sa muli at maraming salamat sa panunood at sa walang sawang pagsuporta sa Viral Trends.